Welcome back ulit dito sa ating channel. Tama po yung nakita nyo. Paano nga ba gumawa ng hub? So, ito po yung hub na sinasabi natin mga pare ko. Ano nga ba ang purpose ng hub? Yan. Ang purpose ng hub ay ito ay ginagamit pagdugtong ng PVC para sa mga piping. So, halimbawa, dalawang 3 meters. Yun yung purpose ng hub para maidugtong natin yung dalawang tubo. So, ngayon, ang gagamitin natin pang hub mga pare ko ay itong PPR. Bakit nga ba napili itong PPR? Ang PPR po kasi ay dalawa yung purpose niya. Maaari natin siyang ginagamit pang sinsil. Ginagamit natin pang sinsil para maibaon natin yung PVC sa pader, simento. So, tama po yun. So, mas komportable po ako dito sa PPR kasi pag sinisikwat mo yung mismong paghub mo, hindi masyadong mahigpit yung pagpasok ng isang PVC na idudugtong mo. Tamtaman lang, diba? So ngayon, gagawa na tayo ng hub. Okay, tayong heat gun, saka cutter, tapos PPR. So yan. So ang gamit nating PVC mga pare ko ay 1 half. Tapos itong PPR natin ay 1 half mga pare ko. Okay. Ngayon, gagawa na tayo. So, unatin yung ating heat gun. Dito naman sa pag-init mga pare ko, sa pag-init naman ng PVC, huwag masyadong malapit yung ating heat gun para hindi masunog yung PVC. Okay? Kasi pag sobra po kasing lambot din, maaari po itong mabiyak itong ating PVC. Kaya kailangan katamtaman lang. Yan, initin na natin. So siguro ang initin natin mga hanggang dito lang mga pare ko. Mga 5 mm lang. Yan. Yan. Okay, palambutin lang natin yung dulo mga pare ko. Okay. Ayan. So, ilapat niyo na lang siya sa marine. Tapos, ikutin nyo. Ayan. Ikutin nyo para lumapad yung mismong ano niya. So, ganyan, ganyan. Ganyan lang siya. Ayan, ikutin natin. Ganyan. Ayan. So, ayan yung itsura niya. Ayan. So, didiin pa natin. Kailangan pantay yung pagkalapad. Pantay sa wool. Tapos basahin konti. Tapos ikwat ulit. Diin. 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 So, ayan siya mga pare ko. Ayan. Ayan. Tapos basahin natin. Ayan. So, ayan yung paggawa ng imbil collector mga pare ko. So ngayon puputulin natin siya. Ito yung ginawa nating hub. Yan. So susukat natin siya dito kung gaano kahaba. Yan. So hanggang dito siya. Yan. Tapos puputulin natin gamit yung ating cutter. Yan. Okay. So next,
pag naglagay kayo ng ganito tulad ng mga switch, utility box, ganyan, yan, so swak na swak yung inbuild natin. Yan siya. So ayos. Yan. May ano pa siya, may distansya pa siya. Kailangan distansya lang palagi mga palpay para hindi masunog. Okay. Ayan, malambot na siya. So ngayon, pasok na natin to. Ayan. Ayan. Okay, so ikot lang. Lalay. Ayan. Nahirapan ako. Hindi ako makapagpasok. So pwede tayo magdagdag ulit ng init. Ayan. So sumobra yung init dun dito na side, yung dulo. Hindi natin na palambot masyado. Magdagdag tayo ng init. Ayan. Okay. Ayan. Okay. Ano yung mangyayari? Ikot, ikot, ikot. Yung pag-ikot yung mga pare ko may kasamang diin. Ayan. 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 Ayan na siya. Pag-ikot na tayo. Ayan. So basahin. Ayan. Tapos sikwat konti. Ayan. Tapos urong konti. Sikwat. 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 Tapos sikwat ulit. Sikwatin natin ulit. Tapos lamigan. Sikwat. Ayan. Tapos atras. Ayan. Ayan. So ayan na siya mga pare ko. So pasok na. Ayan. So ang nangyari mga pare ko, lumiit tong dulo nito. Ayan. Lumiit siya. Ayan. Ayan. So ganyan talaga nangyayari pag PVC to PVC. Lumilit talaga tong dulo nito. Ayan yung resulta ng finish niya. So papasok tayo ng isang PVC. Ayan. Kulang na kulang. Kulang na kulang.
So parang maliit. Ayan mga pare ko, maliit. Yan. So pwede nyo naman dagdagan. Yun lang, dagdag na naman ng oras. Dagdag tayo. Diba? So malayo siya dun sa ano. Malayo siya dito sa ginamit natin na PPR na hub. Ayan. Yan siya. Ito yung sa PPR natin. Ito yung sa PVC to PVC. So yun. Ganun na paggawa ng hub mga parikoy. Mas maganda yung gamitin pag PPR mga parikoy para isang gawaan lang talaga. Pag PPR kasi makapal yung ating makapal yung mismong ano niya, pipe niya. Yan. 2mm 2mm to kapal niya. So, sobrang kapal mga parikoy. So the best siya gamitin yung PPR. So ito namang imbil. So alam niyo naman kung paano gamitin yung pag imbil. So para diyan yung imbil na yan. Yan. Malaking bagay yung imbil na to pag wala kayong PVC connector. Okay? Yan. So ayos. So ayan. Dito na tayo magtatapos mga parikoy. Ganun lang pag-hub mga parikoy. Maraming salamat sa suporta. Huwag pala kalimutan yung subscribe button niya para updated ka sa susunod nating video mga parikoy. So maraming salamat. And thank you. Naway may natutunan kayo ngayong gabi. Hanggang dito na lang. Sa susunod na video na lang tayo magkikita. Salamat!